For today's video mga lalab, ayan, alis kami ni Aliyah kasi pupunta kami sa stadium dito sa Naik, Cavite. Nandito pala kami mga lalab sa sakayan ng tricycle, ayan. Sa labas na yun mga lalab ng subdivision, ayan. Naghihintay pa kasi yan mga lalab ng kasabayan ko bago umalis yung tricycle. Ayan, buti na lang mga lalab meron ng 2 pasahero kaya 3 kami dyan mga lalab. Ayan, umalis. Fast forward mga lalab. Nakisabay kami kay ate dyan mga lalab kasi alam niya kung saan yung stadium. Kasi mga lalab, first time ko lang pong makapunta dyan mga lalab. Tingnan nyo naman, ang ganda pala dyan. Stadium, shopping strip, SM supermarket. Tama ba yung pagkabasa ko mga lalab? Kayo na lang yung mag-adjust. Ayan mga lalab, pumasok na pala kami ni Aliyah dyan mga lalab. Oh. Binson pala dyan mga lalab. Ganda din pala dyan. Napakaaliwalas sa loob ng mall. Hindi pa gaanong madaming tao mga lalabs. At ginawa pala namin ni Aliyah mga lalab, inikot-ikot muna namin yung loob ng stadium. Hindi naman siya mga lalab kalakihan. Tamang-tama lang. Ayan o. Sarado pa nga yung isang shop o. Or else talagang hindi na yan nag-open. Ayan mga lalab. May madadaanan kami dyan mga lalab na mga restaurant ata yan mga lalab. Ayan, dyan sa side na yan. Ayan, nandyan si Manong Guard. May kamaritisan. Istorya sa kabila. So ngayon, ayan. Nadaan na namin mga lalab may nag-aayos ng malaking Christmas tree. Super laki niya. Ayan, si Manong Guard. May nagsiselfone si Kuya, busy. So ngayon, sabi ko kay Aliyah mga lalab, aakyat kami sa taas at titingnan namin kung ano ang meron dyan. So ayun na nga mga lalab, aakyat na kami ni Aliyah. So dyan na kami mga lalab sa escalator. Tapos kinarga ko si Aliyah dyan. Wala pang gaanong tao mga lalab kasi parang kakabukas pa lang ng mall. So ngayon mga lalab, doon banda mga lalab, meron doon atang mga nagpe-prayer meeting doon banda doon nagkakantahan sila mga lalabs. May mga na daan na mga tao. Hindi ko lang alam mga lalabs, siguro meron din dyan sinihan. Dyan sa second floor. Ayan ang laki ng electric pan ba yun mga lalab? O LC pala yun. LC. Tingnan nyo yan mga lalab. Parang may mga shop dyan na mga maliliit. Hindi na kami dyan pumunta ni Aliyah mga lalab kasi bababa na naman dyan sa hagdan. Baka madapa pa kami dyan, char. So ngayon mga lalab, pupunta kami ng SM Hypermarket. Lakad kami ni Aliyah. Pagkatapos namin mag-ikot-ikot mga lalab, nandiyan na nga kami mga lalab sa harapan ng SM Hypermarket. Ayan. Yan, may hagdan na naman dyan mga lalab pababa. Dahan-dahan lang kaming bumaba ni Aliyah. Si Kuya Guard, palakad-lakad. Wala pang gaanong tao dyan mga lalabs. Mga lalab, nandito kami sa loob ng SM Hypermarket ni Aliyah. Nagtanong kami sa guard kung nasaan yung ATM machine. Hindi daw niya alam, bago lang siya. Kaya gawin natin mga lalab ay hanapin na lang natin. Hindi pa gaanong madaming tao kasi mga lalab maaga pa. Parang kakabubukas lang ata nila. Nag-ikot tayo sa loob ng SM Hypermarket mga lalab. Ayan, napansin ko napaka-fresh ng mga fruits. Ayan, bumili lang pala ako mga 2 piraso ng apple sa lalang 100 pesos. So by the way mga lalab, nandiyan na tayo mga lalab sa counter area kasi magbabayad na po tayo. Yan lang naman binili ko mga lalab, kunti lang. Ayan si ate magbabayad na rin, nakapila din yan siya mga lalab. Hindi naman gaanong madaming tao, hindi naman mahaba ang pila. Ayan si Kuya Gerdo, busy-busy yan. Kakababa ko lang ng bus, ayan duman pala ako bumili ng tilapia mga lalab kasi wala kaming ulam. So yun lang po, thank you for watching, bye bye.